This is our third day and ngayon lang ako nakapunta sa beach. So nakakapanibago kasi every time pupunta kami sa Baler, lagi ako nasa beach every day. And ngayon third day na namin, ngayon ko para nakita yung dagat. Medyo nakaka-frustrate pa ngayon pa sumabay yung sakit ko. Sumabay pa dun sa liga, tapos ngayon nasa dagat na ako, hindi ako makapag-surf kasi medyo masama pa rin pakiramdam ko talaga. Sobrang lamig dito ngayon sa Baler. So kapag madaling araw nahihirapan ako matulog, talagang giniginawa ko sobra. Kaya ngayon, sama pa rin pakiramdam ko. So hindi ko alam kung makakalaro ako mamaya. Pero still, we have a few more days here na magsistay. And katulad ngayon, dito lang ako, andun sila nagsisurf. I'm still enjoying the moment, pero I wish I can go there, makapag-enjoy them. Mamaya may game kami ulit and kailangan na namin manalo mamaya. So sana yung gel ng team namin maayos na. Sana maka-gel na si Christian na maayos. Pero yung game ni Christian na bad game, actually yun nga, katulad ng sinabi ko dun sa vlog before this vlog, it's actually for me it's a blessing na maranasan niya yung bad game na yun. And blessing din for me na makita ko kung bakit siya nagkaroon ng bad game, which is lahat ng mistakes niya, it's very easy to correct. Siguro talagang na-pressure lang siya kasi hindi niya talaga alam yung sistema namin. Tapos yung mga kasama niya, mga first time lang niya maging kakampi. Pero yun nga, sabi ko, if you wanna be a great player, you have to be able to adjust sino man yung kakampi mo. Hindi ka pwedeng magaling lang kapag kakampi mo or kakilala mo lang yung mga kasama mo. Dito sa journey na pupuntahan niya, he'll be with other guys, with other teams na most probably laging bago yung mga kasama niya. So ang challenge dito is the adjustment that he should make, which lahat ng players dapat you should be able to adjust as fast as you can. Kasi hindi naman pare-parehas yung type of laro na kailangan. For example, this team kailangan nila yung scorer, this team kailangan nila passer, or this team kailangan nila magaling talaga dumipensa. So I mean, if you can do all of the same time, mas maganda. Pero ang ibig ko lang sabihin, may kanya-kanya kasing kailangan yung bawat team, and you should be able to fill up those gaps na meron sila para mas makumpleto sila always. So kailangan mo matuto mag-adjust. So kahit gano'n ka ka-skilled, kahit gano'n ka ka-shooter, kahit gano'n ka galing, if mabagal ka mag-adjust or hindi ka makapag-adjust, most probably marami kang mga opportunities na masasayang. Pero if you can adjust as fast as you can and it can be developed through practice, hindi yung adjustment kailangan through experience. Of course, you'll get it through experience as well, pero actually adjustment takes practice as well. Paano ka mag-a-adjust na mabilis is what truly matters kung gusto mo mag-excel ng mas mabilis. So yun lang, deserve pa sila, medyo nahingit ako, pero I think I cannot go there. Tapos mamaya baka hindi ulit ako makalaro. Pero yun lang, I'm still enjoying the moment with them dito. Kaya na ako sa'yo ha, inbounder ako. Kailangan lahat pagdadaanan mo, nandito ka eh. Iikutin mo yan. Pag-ikot, pagpasa sa'yo, wag mo na itira. Itakbo mo natin. Wag mo na itira. No, nakuhaan ang play natin ha. Isa pa lang yun. Mamaya na iba. Right, so andito kami ngayon sa palengke and bibili muna kami ng pang lunch and dinner. Pero yung nakita nyo kanina doon sa last clip ng cinematic, yung kinakausap ni Bebe si Christian. Bebe is one of the most talented, one of the most highest IQ pagdating sa basketball na nakilala ko. Sobrang talino niya pagdating sa game, ang galing niya mag-analyze ng mga situations. Yun nga lang, I think hindi siya nabigyan ng chance or hindi siya na-guide properly nung kabataan niya, kaya hindi niya natuloy yung basketball career niya. Pero I think if mabibigyan siya ng chance before, tapos nag-guide siya properly, I think he can really perform in a professional level. Yun nga lang, sometimes it really happens, and yun yung sinasabi ko na maraming talented players na hindi sila nag-guide properly or walang nag-effort na tumulong sa kanila. Pero again, that was a blessing for us. Nakasama siya ngayon. Nakita niyo yung bad game ni Christian. And because of that, marami rin siyang insights na i-share kay Christian na pwedeng idali ni Christian towards his success. Pero yun nga, masaya ako kanina nag-usap silang dalawa.
And bukod dun sa mga payo na binigay ko Christian, maganda may ibang tao rin na makapagbigay ng payo sa kanya. And masaya ako na si Bebe yun. Kasi marami talagang alam si Bebe pagdating sa laro, pagdating sa mga sitwasyon na alam kong malaking tulong for Christian. So let's go inside and mamamalengke na sila for lunch and our dinner. Alright guys, we're back dito kala Koga. And ngayon ko lang na-realize na yung first 2 vlogs ko pala before this vlog, yung first 2 days namin dito sa Baler, medyo wala pala nangyari, wala activities na nangyari. Tapos nireview ko yung videos, talaga palang pinakita ko lang yung game, then after the game parang natapos na. Parang pinakita ko lang yung dinner namin. Parang not the usual vlog na ginagawa ko pag nandito ako. Katulad ng mga unang vlogs ko, ang dami nangyari. Mas nakakatuwa, ang dami activities. Pero first 2 vlogs ko, stay ko dito. I'm sorry guys for not giving you the activities na siguro hinahanap nyo since nandito ako sa Baler, and yung iba kasi alam nila kapag nasa Baler kami ang dami namin ginagawa, pero yun nga wala masyadong nangyari. It's because nasama talaga ng pakiramdam ko first 2 days. So andun lang ako sa kwarto nagpapahinga, and I'm just doing the best that I can para at least makapag-vlog pa rin kahit paano, maipakita pa rin sa inyo kung ano nangyayari sa amin. Pero kung kulang sa activities or kulang sa pangyayari first 2 days, I'm sorry guys. Pero at least ngayong 3rd day, napakita natin yung beach, nakapamalengke kami, nakalabas na ako. Siguro mas medyo okay na ako compared first 2 days, pero I'm still feeling bad. And hoping next few days mas maganda yung mga vlogs natin dahil mas makakaikot na kami, mas marami kami magagawa, mas may energy na ako to do that. Pero for now, I just wanna say sorry for the first 2 vlogs na pinakita ko lang yung game, and after that parang natapos na yung vlog. So guys, yun lang, kakain na kami. Medyo wala pa rin akong appetite, wala pa rin akong gana kumain, pero pipilitin ko kasi feeling ko bagsak na bagsak katawan ko. I'm dehydrated sobra and kailangan ko makabawi ng kain. So kahit medyo mababa yung appetite ko, I have to eat. And baka hindi pa rin ako makalaro mamaya. I'm still trying to recover para sa mga susunod na games. Hopefully habang nandito kami, makalaro pa rin ako. Pag binatara ka nila, lumabas ML, magtiwala ka na. Si Anabi yun. Yung SS ni Anabi. Bibigyan ka ng reseta nun, men. Magpahinga ka 3 days. Sige, sama. Sama Wala kayo gagawin dyan. Silog ko. Pasyente ka eh. So papunta kami ngayon sa Albularyo. Kasi si Jello daw, sabi daw niya, baka nabati daw siya o nakulam siya. So ako wala akong alam doon kasi ako hindi naman talaga ako naniniwala sa mga ganon. Pero syempre respeto sa mga kanya-kanyang paniniwala. So pupunta siya ngayon sa Albularyo, papacheck niya daw yung mga butlig-butlig niya sa mukha, sa likod. Kasi daw hindi daw nangyayari sa kanya yun eh. Baka daw kung ano nangyayari sa kanya. Kaya pumunta kami ngayon doon, tignan natin kung ano mangyari sa kanya. Kaya ako sumama para videoan siya. Baka sakaling totoo, baka sakaling sapian siya. At least ando kami para supportahan siya, di ba? So, wala yung albularyo pala dito, nasa Pampanga. Dito ay sa may malapit sa pinanggalingan ninyo. Meron po ba doon? May kilala po kayo, Tay? Asawa ni parang Chris. Ano, okay ka, Je? Malalaman mo lang naman yun. Yung albular, kasi albular yun, nagkagamot talaga ng ano yun. Hindi kaya man nakulang na ano. Ano yung albular? So sayang, akala ko makakita na ako ng live na talagang albularyo na may ginagamot. Pero unfortunately, wala yung nagagamot na sa Pampanga, kaya kailangan na namin bumalik. May game pa kayo mamaya. Titingin ko wala naman talaga sakit si Jello eh. Nangati lang yun eh. Dahil sa init noon eh. Je, nangati ka lang eh. Jello. Tay, okay ka lang, Tay? Sige po tayo. Sige, Tay. Tay, salamat po. So tuloy pa pala tayo. Akala ko pabalik na kami. Meron pa palang kakilala si tatay na albularyo dito. So puntahan namin sila. Baka sakaling maggamot to sa Jello. Pasok ka, Je. Tulunod po. Kano kayo? Ang gwapo tapos po. Mga ka na yelo. Yelo.
Pasok kayo. Lolo ko mo ko tatakos ay. Yelo na sa bote. Oh my God. Wala namang kinis-kinis na mukha mo eh. Kinis na nga. Tigyawat kasi yan. Hindi yung tigawat yan. Doon nagkakaganyan. Ito ang pangalan po. Mark Angelo po. Tao Paano pong tao na eh? na kinakatuwaan siya. Bakit po? Ay, na ang ganito ay pag yung may galit, may tuwa, ganun lang isang yung pinagkakaanuhan siya. Ikaw. Kaya palakpan ang mata mo. Kaunti lang, inom lang na kaunti. Kaunti lang. Delay mo lang sa nasa ilalim. Sarap. Ito lang po. Ito mga nakalala. 3 araw pa lang po kami dito eh. Galing Manila. Kayo, gala ng gala. May pa. May nuno pa. Pero di kayo nakakapagsuuban Pwede ko magsusuba. sa inyo. Yun, suubin mo na siya. Para maalis na yung niya, yung nararamdaman. Masakit na nararamdaman. Kukuha na yan. Huwag kang mag-alala. Higigin na yan. Matatanggal yung tigyawat mo. Nay, thank you po. Hindi ako nagpapabayad. Ay, Nay, thank you po. Nay, thank you po. Ayan na, nagamot na si Jello, matanggal na yung mga tigyawat ni Jello. Babae. Je, okay ka na? Okay na ako. Ayos na ako mamaya. O mamaya, tanggal na yung mga tigyawat mo ha. Okay nga ako, ha? Sud ka pa. Ito na sulo. Hindi mo alam sub? Papauso. Papauso ka sa Colombo. Hindi sa Colombo. Yung bakay lang daw. Kangik. Ito ba ay? Sasama mo yung itlog. Saan? Uy, ay yung itlog na binigay. Sub ka. Ibulaw natin sa likod. Ginawa sa akin, pinatawa ng kandila, dinasalan ako. Bay dasal, tapos pinatawa ng kandila, sabi niya. Namumuong laman yan sa loob ng mo. Sa hindi ka na yung kanto, sakit yan. Sige nga, bili tayo itlog ngayon. Ano may gobo? Ako maglalagay. Yung itlog lalabas sa baso. Sino maglaro ako? Kasi kung ganyan yan, Makati yan eh. Dapat Makati, di Hindi ba? nga Makati. Hindi Makati. Alam mo ba't ka na paglaruan, De? Ngayon mo, hindi ka tumitira eh. Puro ka pasa eh. Nainis sa'yo. Kumuko yung kapakaran mo. Nakapusta sa'yo yun sa team natin, tapos di ka tumitira. Kaya Hindi tumitira eh. mukhang pakiramdam mo, no? So hi guys, nakabalik na tayo dito kay Laboga, and for me it was a great experience na nakita ko live kung ano ba ibig sabihin ng albularyo or magtatawas. Pero I really don't believe those kinds of things. Pero again guys, I respect everyone's opinion, and if ever you're watching me and doon ka lumaki, yun yung mga paniniwala nyo, I respect your opinion. Pero yun nga talaga, iba-iba kasi tayo, and importante dito, the respect that we give to each other. So guys, masaya ako sa experience na yun, nakita ko siya live. And magre-ready na kami kasi in a while maglalaro na rin kami, and we really have to win this game para makapasok kami sa Final 4 and get more chances of winning. So magre-ready na kami and kita tayo sa game. Chan, ready ka na? Coach. Oo. Ha? Oo, babawi ako. Bawi tayo. Bawi ka. Bawi. Right, yung katulad na nangyari sa game ni Christian, he had a very bad game. Pero katulad yung sabi ko sa inyo, a bad game is always a blessing. It just depends on kung paano mo titignan yung sitwasyon. So, tingnan natin yung vision ni Christian, kung paano yung approach niya from a bad game. And, Chan, that's an opportunity. Hindi ka pwede ma-down sa mga ganun. Kasi yung mga ganun pagkakataon, it's opportunity for you
to correct all of the mistakes para pagdating mo dun sa mas malalaking liga or malaking opportunity pagdating mo sa school, mas maging ready ka sa mga ganung sitwasyon. Get me? So, okay lang yan, walang problema dun. So, kami na lang takot pala dito sa bahay. Lahat nandun na sa court, manonood mong family ni Boga. And yun, nakausap na rin namin si Bebe, si Christian sa mga adjustments na kailangan niya gawin. So let's see if ma-apply niya lahat yun sa game, and whatever happens, we're still here to guide him because this is gonna be a long journey for him. This is just the start, and guys, always remember this one. Bad games are part of the journey. Kapag nagka-bad game ka, just do it over and over again. Ma-figure out mo yun definitely. Pero if you stop, everything stops. So guys, punta namin sa game and kita tayo doon. Pero again, kahit ano po resulta tatanggapin namin, tulungan nyo lang po kami ibigay lahat ng pwede na ibigay ng game ito. And we're still thankful, nandito kami magkakasama. In Jesus' name we pray. Amen. On. Verse 5. Be, uy, Mer, Chan, Jonathan. Be, Jonathan, come here. Every time you get hurt, you don't always take for that shot. Limang beses lang natin sila stop, tapos maka-fast break tayo galing sa depensa yung mag-move.
balance. Don't pass the ball right away. Just hold the ball, look for your teammate before you make a pass. Ganun, just relax, okay? Nine, 8, 7, 8. Same pa rin depensa natin. Same pa rin. Same pa rin. Basta honest, di ba rin tayo? First 2 quarters mo, sa totoo lang, it's like yesterday. Parang it's the same. Parang nothing changed. Nung third quarter, nung nag-umpisa na mabuhayan, doon ko nakita, hindi naman sa score nakikita kasi yung laro. Marami kang naitulong third and fourth quarter na hindi through points, pero kung bakit tayo nakahabol. Tapos yun yung hinahanap ko sa'yo. Okay? Ngayon, pag nag-umpisa na doon yung momentum mo, dahil sa depensa mo, na ilabas mo yung laro mo, doon na papasok yung points, nakaka-assist ka, lahat na yun papasok na yun. Pero yung individual effort mo sa defense, which is yun yung wala sa'yo nung una. Since ngayon, nakuha mo na, Chan, good job, good job, good job, good job, good job, good job. Good job, Chan. Baka yung kalabang ko sa sarili ko, na-overcome mo. Yun nga, nakakatuwa nga yun, overcome mo. Good job, Chan, good job. Nice game. Bisa na yun, bisa na yun. Laruin mo na, yung mga susunod na game. Nakuha ko na. Panis na sa'yo. Boys life. Panis na sa'yo. Boys life. Nice game, bro. Right, dito kami yung 7-Eleven and nakita nyo yung dinaan namin kanina. It was very peaceful. Magti-12 midnight na and sobrang walang tao sa labas. And feel ko sobrang safe tong lugar. Secured naman siya kahit ganon. And I'm happy I'm here, spending time with my friends. Of course, yung mga memories na create namin. And yun lang, I just have to buy a Gatorade kasi sobrang dehydrated ako. And may game kami in 2 days from now, so I have to be able to recover. Pero hindi lang dahil dun sa game kaya gusto ko makarecover. It's because pagbalik ko na Manila, I have to train, tas kailangan ko magturo. So hindi ko pwede pabayaan yung health ko. And I was really dehydrated, nag-LBM ako for a few days, tapos wala akong appetite kumain. So I really have to regain the strength. Hindi lang only for playing, yun nga. Pero for the long-term goals, ayokong magkasakit talaga ako. So hanggat maaari kailangan ko siya agapan. And buti ngayon, medyo okay yung pakiramdam ko. And buti na lang, isa pa, wala kaming game tomorrow, sa Friday pa. Kapagpahinga ako mas maba. So anyway, before kita tapusin yung vlog, gusto ko lang pag-usapan yung game na nangyari kanina. It was very successful, hindi dahil nanalo kami, kundi dahil sa part ni Christian. Kung naalala nyo, he had a very bad game, pero nakapag-adjust siya na mabilis. Ang ganda ng game na kanina. And I think there's gonna be a very good topic na pwede namin i-share sa inyo because this is gonna help you a lot. Pero for now, dito muna kami and let's talk about it later.
Alright guys, andito tayo ngayon with Christian. So, I just want to ask him kung ano nangyari sa game niya ngayon compared to sa game niya kahapon. And anong adjustments yung ginawa niya. Because I think this is gonna be a very good topic. This is gonna be a very big help for all of the players out there who really wants to excel or play in a high level, college level or professional level someday in the future. And guys, yung mga maririnig natin ngayon, please take down notes kasi this bad game, it happens to everyone. So you have to be able to have the proper mindset, proper attitude to approach that kind of moments, those kinds of situations na nangyayari sa atin. Kasi if hindi mo siya ma-handle na maayos, kapag nagka-bad game ka, most probably you will doubt yourself, most probably you will stop, and then you will start to quit. So guys, tanong natin si Christian, ano yung mga adjustments na ginawa niya, and if he's satisfied sa mga ginawa niya kanina sa game. Pero for me personally, I'm happy with the adjustments that he made compared dun sa game niya yesterday, and that's a very big improvement, big development in just a matter of a day. So let's ask Christian. Yung coach, yung first 2 games ko medyo nahirapan ako mag-adjust kasi yung hindi ako familiar dun sa teammates natin, iba yung style of play nila. Tapos ako parang sanay ako sa school na laro, tapos hindi pa kami nag-gel. Pero nung nagkaroon akong bad game kahapon, niremind mo nga ako dun sa errors ko na mabababaw na pero marami na kailangan ko agad mag-adjust. Pati sa teammates ko, kailangan ko mag-gel, kailangan ko mag-recognize ng mga strength and weaknesses din nila, kailangan ko mabasa yung sitwasyon, every situation din sa laro. Hanggat sa kanina, sinubukan ko talaga yung best ko na mag-focus dun sa bawat sitwasyon. Hanggat sa nag-start ako on defense, tapos unti-unti ko nakuha. Hanggat sa nakuha ko ni rhythm ko, nakuha ko yung kumpiyansa ko, nakapag-adjust ako, na nakapag-gel ako dun sa teammates ko. Tapos ako rin magpasalamat sa coach kasi naging patient ka sa akin, pati yung mga teammates natin na hindi nila tinanggal yung tiwala nila sa akin. Tapos ang mahalaga dun kasi masaya ako dahil na-overcome ko siya, dahil yung bad game na nilaro ko yesterday parang isa siya sa pwedeng rason kung pwede ka nang bumigay, pero hindi siya option sa atin eh. Hindi siya option na mag-give up kasi masyado na malaki yung sinakripisyo natin. Kaya lalo lang ako na-boost na mas ituloy yung pangarap natin. Kaya yun, satisfied naman ako, pero alam ko marami pa tayo kailangan improve na itatrabaho natin. And so, guys, katulad na sinabi niya, the good thing about this is the attitude that he has is that wala sa option niya na mag-quit. So, yun yung isa sa mga bagay na wino-worry ko sa isang player. Kapag nagkaroon ng bad situations, bad game, they tend to quit, they tend to stop, and they tend to doubt themselves. Which is for me, magiging malaking problema yun sa kanila, lalo na sa long-term career nila. Kasi yung bad games, di naman natin may iwasan yun eh. Lagi namang may bad games. So, ang gusto ko lang sabihin sa inyo, bad games are actually a blessing. It just depends on how you see things, just depend on kung paano mo i-approach with the proper mindset, proper mentality, proper attitude. Pero guys, wag mo isipin na porket magaling ka, you will never have a bad game. And wag mo isipin na kapag lagi kang bad game, sabihin hindi ka na pwede gumaling. It's just up to you kung paano mo pag-aaralan yung situations, kung paano mo isa-study yung game, yung mistakes na nagawa mo, para pagdating sa next game, mabilis kang mag-i-improve. You're gonna lessen the mistakes, lessen the errors, lessen the turnovers. And in that way, if you can lessen your errors 1% every time you play, in a matter of few months, malaki na magiging improvement mo. So, don't focus on the mistakes, don't focus on the errors, don't focus on the bad games. Mag-focus ka kung paano mo i-correct yung bad games mo. Kasi for sure, mako-correct mo yun. It just depends kung gaano mo talaga kagusto i-correct yung mistakes mo. Kasi most of the time, kapag nagkakamali yung player, ano ba yan, bad game ako, lagi na lang ganito. They dwell too much the things na nagawa nilang mali. Instead of focusing on the things na paano nila itatama yung mga mistakes nila. So, I'm really happy Christian has the right attitude, right mentality to approach those kinds of situations, kaya mabilis siya nag-improve. Guys, imagine, in just one day, marami na siyang in-improve pagdating sa maturity ng laro niya. And guys, one more thing, maturity is not only developed through experience. Madalas kasi sinasabi ng mga matatanda, maglaro ka lang na maglaro, after ilang years, magiging matured ka din. You cannot be patiently waiting for your improvement. If you want to be matured, study your game every time,
take down notes, alamin mo yung mali mo, and then correct it as fast as you can. In that way, you're gonna be more matured every time you play. You're gonna improve faster. You're gonna play better. You're gonna be more efficient every time you play. So guys, yun lang. I'm just happy. Hindi lang dahil nanalo kami, pero nakuha ni Christian yung laro niya. And it's very important kasi magiging baon niya yun sa mga tryouts niya, sa mga times na maglaro rin siya sa school. And there's gonna be a very good challenge for him kung paano siya mag-a-adjust. Kasi hindi ka naman pwede mag-ask lagi ng opportunity from your coach or dapat ito yung teammates ko. No. If this is the situation na binigay sa'yo, kailangan alam mo kung paano mo lalaro yung situation na yun. And hindi ka pwede magreklamo. You have to be able to adjust as fast as you can. So guys, katulad ng nangyari kanina, hindi ito yung training na nakikita nyo sa amin about ball handling, about shooting, about strength and conditioning. This is about mind games. So kapag natalo ka, mind games, doon ka magsa-start bumitaw. Pero good thing, he has a proper mentality and attitude. Hindi siya bibitaw kahit anong mangyari. And I'm really glad na nangyari yun sa kanya as early as now. So guys, this Coach Mav, this Christian, and nga pala, andito si Joshua, hindi na nagsasalita. No, Coach. Ayun, guys, yan, guys, may games pa kami and we'll do our best to win, pero whatever happens, tatanggapin namin lahat na results na ibigay sa amin, and we're just thankful for the opportunity that we have every day. And guys, we really thank you for the support and the love that you give us. Sobrang laking tulong sa amin nun. Yun lang guys, please keep supporting us, please keep watching us, and we'll give you more content, we'll give you more ideas, give you more motivational videos, training videos. So guys, yun lang, papahinga na kami, and we'll see you again in our next vlog. Guys, God bless you all, and good night, Josh. Bye.